Teacher is teaching the student Na problema si Banana mga kahigala, bawal na daw tumanggap. Hello! What's up? What's up? Mga higala! Kumustamos mga kahigala! Papunta kami ngayon sa Kip Garden. Doon kami mag-lunch. Mag-date na naman kami ni Banana. Sana hindi puno ngayon mga kahigala, no? Mag-camping sana kami today, kaso walang bakante. Nanghingi ako niya, no? Ala, arang gwapa ka sa tumito, oh. Tapos, nandito pa sa kabila, oh. Parang kahamis. Tapos, nandito pa sa ilalim, oh. Parang pamunga mga kahigala, oh. Tapos, may kangkong pa kung sa Bisaya. Bongga, kumpleto. Tapos, nag-harvest din siya para daw ibigay sa amin. Diba? Napakaseryoso ang nag-harvest, oh. Marami din siyang mga halaman, oh. Malaki pa ang garden. Bibigyan niya daw ako ng more succulent. Hala, oo. Diba? Sudah kayo lang. Wala siya. Hindot Starfish siya. succulents. Marami na akong succulent sa mga higala, oh. Dahil marami akong kaibigan, so marami akong succulent. This is the teacher and the student, okay? The teacher is teaching the student, the plant murderer, how to do this now, okay? Nagabihan kami mga kahigala, oh. Oh my God. Kinarir ni Ate Himilit, oh. Ang dami nang dadalhin ko. Tapos si Banana din is chika-chika. Thank you. Bye, higala. Bye, kuya. Si bye, higala. Thank you.
Magandang umaga, magandang buhay. Kagabi hindi na ako nakapag-update dahil gabi na kami nakauwi ni Banana, no? Tapos may mga dala din kami na maraming mga halaman. So, nandito kami sa Somerset West Square, oh. Dahil magpagupit si Banana. And bibili din kami ng tablitas. Pagkatapos is pupunta kami ng Gift Garden, pero dito lang sa Somerset West para bibili ng more pot, no? Dahil kulang ang mga pot ko, bili kahapon. Bumili pa kami ng perfume, tapos cotton, si Banana yung tablet niya, at mayonnaise, kasi wala na kaming mayonnaise doon. Nagbigay siya 15 at hindi ng perfume, kaso mamahalin yun ba? Pag ano lang yun, pag social gathering lang yun, gagamitin ko. Kasi hindi na ako makabili ng gano'n na kamahal ba. Tapos ito is pang everyday na gagamitin ko. Hindi naman to masyadong expensive, so everyday. Better. Yeah, that's Gwapo na, gwapo. Baby, mahal baby. Baby, smile. Papunta na kami sa Gift Garden ngayon. Now sexy husband, huh? Kahapon yung pinuntahan namin ng Gift Garden sa Stellenbosch yun, no? Medyo malayo-layo yun. Tapos ngayon is dito lang sa Somerset West kung saan kami nakatira. Di pa kami nakapunta ni Banana doon, so tignan natin kung simba sa Stellenbosch. Ha? But you look young. When I was 6, I used to have this haircut, Zutbeck and Sarge, they called it, okay? And the barber used to ask you, so what kind of hairstyle you want? And then he only gave you this style, okay? Yan ang Gift Garden, mga kahigala, oh. Punkster Park. Malaki-laki pala. Yahoo! May big na elephant pa, oh. Welcome, Gift Garden! Malaki ang Gift Garden nila dito, mga kahigala. Not-like kahapon ba sa pinuntahan namin sa Stellenbosch. Tapos malinis pa. Ang ganda. Yan, oh, mga elephant. Tapos yung sasakyan, oh. Ang cute. Easy Grass ang name, oh. Kain muna kami ng lunch, mga kahigala. Buti na lang nagluto si Banana ng chicken curry early in the morning at rice. Napakabait na Banana. Kasi mahal doon sa Gift Garden ba. Gumala naman kami doon kahapon kumakain. So ngayon sa bahay muna, no? My Banana is putting a lot of rice. Oh, gusto yata niyang maging mataba ako. Super like it. Chicken curry, napakasarap. The best. Yeah, best Banana, best cookie. Pagkatapos kong kumain, mga kahigala, maglagay na ako sa mga ibang halaman na binigay ni Ate Millet sa akin ba, kasi yung iba hindi na ilagay sa mga pot. So kain muna ang higala dahil nagutom na. Ito yung na-harvest ni Ate Millet. And then ito yung halaman, oh. At ito yung hindi na ilagay sa pot. Ang dami. Nailagay ko na lahat sa pot ang mga halaman, mga kahigala. So, ito lahat ang binigay. Thank you, te. No need na ako magpalit-palit para hindi mag-waste ang kwarta, char. God bless, te. Tapos si Banana is busy-busyhan, tahay siya sa kaniyang uyab. Yan na lahat, mga kahigala, oh. Pati sa loob sa bahay, nilabas ko para naman mahanginan ba at mainitan.
Na problema si Banana mga kahigala kung saan namin ilagay ang mga plants ba. I already ordered the truck, okay, for to move you and your plants, okay? Truck's coming, alright? Magka whole truck daw, plants lang. Walang labot ang mga gamit. Diyos ko Mio Marimar, baka daw 3 times kami pabalik-balik dito sa Cape Town going to Port Elizabeth. Sabi ni Banana, bawal na daw tumanggap sa mga halaman kung magbigay pa ng more ang mga kaibigan ko dito. Sabi ko, sayang naman oy, kay mahal kung bibili ka pa doon sa Port Elizabeth, no? Na ano kasi to siya, nag-alala ba kasi mahal ang rent dito sa truck or trailer. Kain tayo ng binignit mga kahigala o yung bring house ko ba nung unang araw. Si Timilit naggawa nito. Si Banana is nandun, nagigahiga na naman siya dahil inaantok. Snack at dinner ko na tong bilo-bilo mga kahigala kung sa Bisaya binignit. Si Banana is kakain lang siya sa tira kanina namin sa lunch na chicken curry. So, that's all for yesterday and today mga kahigala. Ang masishared ko, ang lagi niyong tandaan, be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy. And most of all, be kind. Don't forget to like and subscribe. Bye!